Sa unang-una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Magandang umaga guys. Pag-usapan natin yung trending na video yung sa kay Boy Dela, di ba? Sino nga naman hindi nakakakilala sa taong kahit sino naiinis pag nakikita siya. Itong taong to, pagtingin ko pa lang na sobrang inis ko na talaga. Lalo na yung pangalawang vlog niya, sobrang naiinis din ako doon. Kasi nga sabi niya, nagpaalam siya kay Manong Rider, pero hindi pumayag, pinasa niya pa rin, diba? Parang ganun ito yung sabi niya. Pakinggan natin. Sa unang-una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, kuya, babasahin kita, sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya, binasa ko pa rin piyeste. Inis talaga ako sa kanya. Tsaka yung wala naman siguro nakapanood mo na hindi naiinis sa kanya. Pero sa ginawa kasi, sa daming naiinis sa kanya, daming gumaganda. Maraming nag-o-order, nakapangalan sa kanya. Umabot ata ng 50 yung umu-order sa nakapangalan sa kanya. Hindi pa lahat bayad. Minsay ko lang para sa mga netizen na gumaganti sa kanya. Imbis na gantihan nyo si Boy Dela, nakaperwisyo din kayo sa mga rider. Kawawa naman ang mga rider, di ba? Naghahanap buhay din sila sa kanila. Lalo na yung pagkain, ibabawas yun sa kanila sa pagkakaalam ko. Yung mga Jollibee, babawas yun sa mga rider Sana naman kung gumanti kayo, huwag yung gamitin yung ibang tao. Para naman hindi na kayo nalalayo kay Boy Dela. Alam nyo ba yan? Kung sa ginagawa nyo, mas lalo napasama pa kayo kumpara kay Boy Dela. Kasi si Boy Dela isang tao lang Isang tao lang disturbo niya. Pero ang kulang naman talaga ni Boy Dela guys, yung mag-public apology lang sana siya. Yun lang naman talagang hinihintay ng mga taong bayan. Pero hindi niya ginawa yun. Sa halip, nag-ano pa siya, nang asar pa siya. Which is mali naman yun talaga. Pero mas mali po talagang ginagawa ng mga netizen na na nag-o-order. Alam niyo ba kung ilang riders ang napurwiso nun? Ilan kaya yung para kasi sa mga riders guys, mahalaga bawat oras sa kanila. Kung pwede nga isang oras makadeliver sila mga 3 customer. Ganun dapat pero sa ginagawa nyo, marami na tuloy ang oras na nasayang sa kanila. Saka sayang din yung pagkain, malamang, di ba? At sana naman po sa susunod, at sana rin naman si Boy Dela sana magising ka na tol. Hindi porkit sikat ka na dahil sa pangbaba sa'yo, ipinagpatuloy mo yan. Mali yan tol Unang-una, pinakatitingnan kong mali sa'yo is ginagamit nyo ang San Juan, piyesta ng San Juan. Alam mo ba kung si San Juan o sino si San Juan? Sa palagay nyo ba natutuwa si San Juan sa mga ginagawa nyo? Hindi, di ba? Sana naman si San Juan ang sineselebrate nyo, dapat sundin nyo ang kalooban ni San Juan, hindi yung gawa nyo. Sana sa susunod na piyesta hindi na mangyayari yun. At saka para sa local government ng San Juan, sa susunod din naman dapat ayusin nyo din ang i-arrange nyo muna yung mga event na ganyan. Kasi pati nga pulis, di ba? Nagbabanta yung pulis, binabasa rin. Sobrang kabastusan kasi yun, di ba? At saka may nakikita din kasi ako doon yung yung parang sa pagkakaalam ko yung mga barangay tanod ata yun. Yung nag-o-organize, parang nag-o-organize na pag may medyo pumalag, sila yung papagigna. Sila pa talaga ang hindi ko nagustuhan talaga ang ganun. At sana po talaga sa susunod maayos na talaga. Hindi naman bawal, siyempre sa ating mga Catholics kasi hindi naman bawal yung pagse-celebrate natin ng mga piyesta. Para sa akin, sa pagkakaintindi ko pag lang yun anong tawag doon sa Tagalog, pagbibigay galang po sa ating mga santo. At sana naman para kay Boy Dela, tol, sana naman mag-public apology ka lang, yung sincero talaga.
eh, yun, tsaka huwag ka nang mag-ganyan sa social media. Huwag mo nang gamitin ng pangbabas para lang sumikat ka. Mali yan to. Maraming paraan para mapansin ng mga tao, hindi lang sana sa ganyang estilo. Tsaka sa San Juan, God bless po sa inyo. Sana po maayos na po sa susunod. Hanggang dito na lang. Sukla.